Right yan, at kumusta po ang lahat? Naway nasa mabuti pong kalagayan. At ingat lang po tayo kung saan po tayo naroon. So ayan, ano, mag-abiga lang po ako ng isang reaction dito sa ating napanood na isang card reader, ano, na yung mga lumalabas nga sa kanyang tarot cards ay yun din po ang mga nasa ating mga pagdududa, no? So parang nakakapagtaka lang, no, na halos lahat yung mga pagdududa natin ay lumalabas nga dito, pero may dalawang card dito na talagang nakakaiba ang lumabas, at yun ang atin pong talakayin sa ngayon, at magbigay po tayo ng ating komento at opinion kung ano man po ating masasabi dito po sa pagbabasa ni Madam Bertodis. At pakisupport pala ang kanyang channel, no? Ayan ang kanyang channel. At para mapanood niyo ang buong video po ay punta lang sa kanyang channel. At dito po ay dalawang card lang ang ating pong tatalakayin, dahil nga ay ito lang pong dalawang card ang aking nakikita na medyo may kakaiba. So, tana at ating pong panoorin para makapagbigay po tayo ng ating komento at opinion. Makakalaya pa ba si Leo Bert sa kanyang kaso? Yan. So yan, ano, ang kanyang katanungan sa card na panglima. Yan, panglimang card yan. Kasi 8 cards po ang binasa ni Madam Bertodes, pero yung dalawang card lang ang ating kinukuha dito, ano. At sabi ko nga, yung pong full video ay doon po sa kanyang channel, no. So dito po ang katanungan po niya sa pang limang card ay makakalaya ba si Leobert sa kaso na kanyang kinasangkutan ngayon? Makakalaya ba siya? Mabibigyan ba siya? No? Okay, strict to the point, makakalaya ba siya sa kanyang kaso? Okay. Ang sabi dito is, in mabibigyan naman daw ng katahimikan. No? So, maganda po, ano? Ibig sabihin yan, makakalaya siya sa kanyang kaso. Kasi, meron ako nakikita rito, guys, hindi ko alam, ano, isang kaso to tungkol sa lupa. Ayun. May involved na lupa, no? Na alam po natin, dyan ngayon sa Palawan, ay may inimbestigahan na nga ang Senado na pinangunahan nga ni Senador Apitulpo. Dahil nga may mga nakarating na na-complain patungkol po sa isang ma-impluensyang tao dyan sa Palawan na halos inangkin na po niya yung mga lupain dyan ng ating mga katutubo o sa mga tao na mga naghihirap na lumalapit din sa kanila, at minsan ay na-frienda yung lupain dahil nga sa kahirapan para magamit po yung pira maitustos doon po sa kanilang mga anak na nag-aaral. Pero pagdating po ng panahon na ito po ay kukunin na nila, tutubusin na po nila yung lupa, ay wala na pala silang lupa. Dahil nga ay yung titulo ay binago na yung pangalan. At murang halaga lang po yung pagtrinda ng lupa, ano. So yun po ay tinatalakay na po sa Senado, ano. At malalaman din po natin kung sino yung tao na yan. So dito po ay lumabas, ano, sa kaso ni Leobert, no. So nakakapagtaka po ito, na hindi kaya dahilan ay lupa kaya si Leobert ay iniipit nila ng masyado. Leobert, no, I don't know kung anong klase to. Makakalaya lang siya, parang may involved nito eh, lupa. Ano, hindi ko po alam, ha, hindi ko po alam to. Ha? To paki ano na lang kayo na lang po mag-isip. Bakit ganoon ang sagot ng tarot card? Ang tanong natin kasi, makakalaya ba si Leobert sa kaso niya? Ang tanong ito eh, ito ang sagot ng tarot card. May in... Diba? Ang tanong ko ay, makakalaya ba si Leobert sa kanyang kaso? Pero bakit ang tarot cards na lumabas ay may involved na lupa? Di ba? Nakakapagtaka. At ganito po ang lumabas na tarot cards ay ang may involved na lupa. So ito po, ano, mga kasangga, akin lang po itong obserbasyon
Kaso hindi lang po natin masyadong alam yung pamilya pong Dasmariñas at pamilyang Galieno kung sila ba ay may mga lupain din dyan sa Palawan. Kung sakali man na may lupain sila dyan sa Palawan, ay baka yun ay ang pinag-interesan po itong ma-influensyang tao, di ba? At kung hindi naman, kung naalala po ninyo yung sinabi nga ni Jobert na itong si Liubert daw ay nagsasabi sa kanya na may huhukayang lupa. So yun po ang pwede rin nating mapagpilian kung hindi iba patungkol ito sa huhukayang lupa o hindi ba talaga patungkol sa kanilang mga sariling lupa na napag-interesan. So, pati po si Madam Bertudis nga dito ay nahirapan din po siyang intindihin ang tarot cards na lumabas, ano? Bulb na lupa o solusyon. Lupa daw ang magiging solusyon sa pagkalaya ni Leo Bert. I don't know, ha? Para ito, may matinding pahiwatig to sa atin, ano? So, kung lupa ang solusyon, so ibig sabihin, so, may lupa na napag-interesan, no? Kasi lupa ang solusyon, di ba? So baka may lupa itong mga Dasmariñas at yun ay napag-interesan po nitong ma-influensyang tao. Kaya ay iniipit nila itong si Liubert sa ngayon. Dahil kung nga sakali na humingi man ito ng tulong, ay yun na nga, tutulungan nila. Pagkatapos ay ang kapalit itong lupa. No, di ba? Pwede pong ganon, mga kasangga. No, nasa inyo po kung ano po ang inyong masasabi dito, no? Yung tungkol sa lupa para sa kalayaan ni Leo Bert. O yan guys ha, nakakilabot na. Naloloka ako. Ha? So ayan, hindi ko alam kasi nararamdaman ko lang yung kilabot. Nararamdaman ko yun. Lalo pag totoo yan, kikilabutan talaga ako. Kinikilabutan mismo ako. You know? Ako mismo na nakakabasa ng sinasabi ng tarot card ko. So yan ang sinasabi ng tarot card. Ang tanong natin, makakalaya ba si Leo Bert sa kanyang kaso? Ang tanong naman dito parang makakalaya daw, pero bakit may lupa na lumalabas o involved ng lupa? Ito yun. Siguro yung solusyon. Ito yung siguro yung susi or ito yung dahilan din, no? Parang may... So kung yun po ang solusyon or susi, so ibig sabihin na may lupa na napag-interesan nung isang may probinsyang tao na gusto nilang kunin dito sa pamilyang Dasmariñas, no? Kaya ay talagang iniipit nila ngayon si Liubert, no? Involved na issue tungkol sa lupa na kailangan alamin o buksan. I don't know ha, dito si Kasito, ayan. Lupa yan eh, ito yung yung bagong, ito yung ibig sabihin yung pag-aari nilang lupa or isang lupa yan, involved. I don't know kung ano yung lupa na sinasabi, bakit ganyan ang sagot ng tarot card sa atin, ano? Pero yan po ay tungkol sa lupa o about sa issue sa lupa. Ang tanong natin, makakalaya ba siya sa kaso? Yun, parang kaso eh. Na tinanong natin kaso sa kay Leo Bert, di ba? Ano yung bakit may involved na lupa? So ayan guys. So tama po, di ba? Tataka ka talaga na bakit yan po ang lumabas na tarot cards, no? Na may involved na lupa. So talagang malaking katanungan po yan, ano? Na sila Leo Bert lang ang makakaalam dyan, ano? Kung may lupain ba sila na pinag-interesan ng isang ma-influensyang tao, so baka yun ang dahilan kaya iniipit nila itong si Liubert sa ngayon. Hindi ko alam yan. Kayo na bahalang magbubuo kasi ito issue tungkol sa lupa daw. Ayan. Ito na, ayan. Balikan natin yung isa pang may kinalaman ba si Liubert sa tanim kalansay? Pero ito So ayan ano. Sabi nga ni Sir Tami Abili na yung kalansay nga na nakita ay tanim kalansay, no? So dito na po ay tinatanong ni
Madam Bertodes sa kanyang tarot cards kung kasama ba si Leo Bert doon po sa Tanim Kalansay, na sinasabi nga Tanim Kalansay na yung natagpuan sa Santa Lourdes Pulang Lupa, no, na Kalansay na sinasabi na positibong kay Jubilin Galien, no. Anong na natin to doon sa dati? Sa dati. Oh, tinanong natin kung si Leo Bert ba ay may kinalaman sa Tanim Kalansay. Wala daw. Ang may kinalaman daw di. So, totoo, nagsasabi si Leo Bert ng totoo na hindi nga niya alam yung Kalansay. So, diba? Kasi dito sa tarot card ni Madam Bertodes ay yun nga din ang sabi na walang kinalaman si Leo Bert, no? Dito, yung nakaupo sa posisyon, kaliwat ka nang tumatanggap ng pera. Ako, baka mapagalitan nyo na ako yan, na daldal ko na. Ang dami, so, direct to na. The point na ako magsalita. So ito, hindi ako magpabanggit ang pangalan ha, pero ito sinasabi dito na merong tinanong natin kung may kinalaman ba si Leo Bert sa Tanim Kalansay. So ito guys, sinasabi is in no or wala. Ang may kinalaman daw ito, yung may hawak ng yung nasa posisyon na may nakaposisyon, may hawak na nakita or income na kaliwat ka na kumikita, maganda ang posisyon nitong may kinalaman. So, ayan ano. Kung ano ang ating pagdududa doon nga sa biglaang panahimik ng mga Galieno at biglaang pagtanggap nila sa nasabing Kalansay na sabi nga ay baka may involved na pira, pero hindi rin natin ito yan na pwedeng mangusga dahil nga ay wala din naman po tayong nakikita na may bayaran na nangyayari, no? So, yun ay pagdududa lamang ng karamihan, no? At dito nga ay lumabas na patungkol sa Kalansay na yung gumawa pala ay isang maimpluwensyang tao na may posisyon, no, na kluwat kanan daw yung pumapasok na pira. So mahirapan talaga sila si Sir Tami Abili at Robert sa kanilang laban. Kaya't kailangan po na suportahan po natin yung laban nila ni Sir Tami Abili at Robert. Dahil hindi lang po yan para kay Robert ang ginawa ni Sir Tami Abili, kung hindi po ay sa buong palawid nyo na mga inaapi, lalo na yung mga ninakawan ang kanilang mga lupain. Kaya ninakaw po yung ganun eh, kasi bigla na lang nagbago yung pangalan ng iyong titulo, di ba? So nakaw po yan. So kailangan po nasuportahan po natin itong laban nila ni Leobert at ni Sir Tami Abili. Dahil nga ay kung ito po ay lalabas ang totoo at ang katotohanan, ay baka dito na po magtatapos ang mga ginagawa nilang pang-aapi sa ating mga kababayan dyan sa Palawan. So sana din po sa mga taga-Palawan dyan na may mga nangyayari dating mga kaso na luna na hindi nabigyan ng katarungan, ay makiisa po kayo kay Sir Tami Abili at kay Leobert para mas malabanan po yung tao na gumagawa dyan ng hindi maganda sa mga kababayan natin sa Palawan. Kasi dito sa mga binabasa ni Madam Bertodes, no, marami pong card ito, nasa 8 cards po ito, hindi lang po natin kinuha lahat, no. At panoorin lang po niyo doon sa mismong channel po ni Madam Bertodes, no. Andiyan po yung channel ni Madam Bertodes. At doon po ninyo malalaman kung ano ang kanyang mga nakikita dito sa kanyang tarot cards patungkol po sa kaso ni Leobert Dasmariñas. At pati na nga kay Jobert ay nabanggit niya kung ito ba si Jobert ay nabayaran na ba. So hindi rin niya mapaliwanag, pero may involve nga na pera, million po yung pinagsasabi, no? So doon po sa channel ni Madam Bertodes ay mapanood po natin.
So, yun lang po ang akin pong masasabi, ano, na totoo po ang ating mga pagdududa na talagang may malaking tao o may impluensyang tao na nasa likod po sa nangyayari dito kay Jovelyn Galino at lalo na sa pag-ipit nila kay Leobertas Marinas. Actually, ang reading ni Madam Bertudis ay sinasabi niya na hindi po ito 100% accurate, pero malapit po ito sa katotohanan. At may ilang beses na rin na mga binabasa po niya na nagkatotoo. Pero base sa ating mga pagdududa ay naaayon din dito sa mga binabasa na mga tarot cards ni Madam Bertudis. So malaki po talaga yung pag-asa ni Leobert na malulusutan po niya itong kaso na ito. Dahil nga ay wala naman talaga siyang alam doon sa kalansay. So hanggang dito lang po muna ang ating reaction sa ngayon at maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta dito sa aking channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe, so please click the subscribe button at hit the notification bell para palagi kang ma-update sa mga gagawin ko pang mga video. At see you po sa next video ko. At pakilike po pala itong ating video para mas lalo siyang ma-recommend. Okay? Maraming salamat. God bless!